Grabe na og damgo ra na kadaog ko sa promo sa sus. Tinuod man di ay. Tara. Lakes. So, what's up sa inyo guys? Magandang araw sa inyo. Grabe. Ngayong araw, kung hindi nyo lang po alam, nanalo po tayo sa Souls and Halo-Halo Dessert sa kanilang pa-promo po. So, ayan. Ayun. Sabi nila doon na product lang yung ibibigay sa amin. 5 kasi ang nanalo. So, ayun. Isa tayo sa mga nanalo. Ayan. Maraming salamat. So, ayun, kinonvert na lang ito nila sa pera kasi hindi nila siguro makapadala dito kasi iba't ibang lugar kasi yung mga nanalo. So, ayun, yun yung i-claim natin sa Palawan. So, yun yung mga kasoys. So, ayun, kita-kits tayo doon. Kukunin natin yung pera at sasama natin si Mama dahil siya yung mag-claim sa pera natin dahil nasa kanyang pangalan po nakalagay yung address at sa kanyang name para magkuha yung pera. So, ayun, tara. Let's go. So karon guys, maligo sa ta guys kay kita mo to, hampas ko to sa pagmumukha mo no? Madala pa man. So ligo sa ta kay adto man ta kanya mag-claim sa kwarta. So salamat po ni kuno ni Joseph Sabello. Dahil siya may nag-inform na to nga mo join ta sa ilang promo. So mo to guys, napilian kita sa ilang. So salamat ni Elisog si Joseph Sabello. Subscribe mo sa YouTube channel ba. Grabe. Bigyan mo magmahay sa channel kaya gina malingaw di ka. Lakes. 2 hours later. So ayun guys, tapos na tayo maligo ano. So kakain muna tayo pagkatapos nito. So ito po muna yung ulam namin. Mantika. So bago dyan magbihis muna tayo. So yo, what's up guys, tapos tayo magbihis. Okay lang ba? Okay lang ba yung hairstyle natin? Mga kasoys natin dyan. Swagger. Alright. So guys, mo dito no. So magpahumuto tayo. Alright. So pupunta natin si Mama doon sa tindahan na kung saan siya nagtatrabaho. So puntahan natin siya doon. So tara. Let's go to the right. Let's go. 20 minutes later. Ayo. Let ko ko ato lang nay. Ay sir. Ay, siri. Kita mo sila yun. Dining area na. Yo,
what's up guys? Let's go. Why are you running? Why are you running? Eternity later. Lakes. Ang good. Ang good. Ang good. A few moments later. Tanggal ng buhay ko. Naplatan tayo boy. Naplatan tayo. Tayo na natin si mama. Let's go. 1 hour later. Kahit babayak, marina. So yun mga kasoy, big shoutout nga pala sa nag-send ng price, Sir Kevin Bincuelio. Shoutout sa iyo sir, at saka Sol Salohalo and Desserts, at saka kay Sir Joseph Sabello, aka Elisug. Muna siya yung pinaka the best stress reliever sa mga tao dire karon sa mga nasa home quarantine. Nagiging siya nagdalag lingaw sa mga tao, no? Hasil hard ba para maning kamot kita sa tuwang kinabuhi para usaon gyud nato pag angat aning kalibutan nga natay pandemic nga gikatubang karon. So guys, no? So maraming salamat sa inyong panonood, at huwag kalimutang i-like at i-follow tong page na ito, Sol Salohalo Desserts. Baka kayo yung next na mananalo sa next pa promo nila. So ayun. So yun po ano. So shoutout nga pala sa nag-comment sa video na ito, sila si Marvin TV. Shoutout kay TikTok Covers, John TV Guapo. Shoutout sa iyo idol.
At saka shoutout kay Martin Capistrano, John Markley Lapis. Shoutout din kay Marvin Tapang. So yun. So kung gusto mong magpa-shoutout sa next video natin, please comment lang dito sa baba. So yun lang po sa video na ito. Ayan, nagpa-highlights po tayo. So makikita nyo lang po ito sa next video natin. So please, kung bago ka pa lang, at huwag kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. Ring na rin yung bell button dyan sa gilid para updated ka kapag may bagong upload tayo na videos dito sa YouTube. So yun lang po sa araw na ito. Kita-kits hanggang sa muli. Takpan na natin itong video na ito in 3, 2, 1. Let's go.